Oo, babatuhin kita ng cellphone. Sakit mo. Spending time like it was going backwards. Bruises covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read blind. Breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, yeah, yeah. Got no money on my mind, tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside the lines, needing tidy all the time. If you ask me, I am fine. Got no money on my mind. Repeating patterns like the others. Meditation through the yoga lessons. Going greener by the minute. Soon I can't wear any other colors. Bruises covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read blind. Breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, yeah, yeah, yeah. Got no money on my mind, tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside the lines. Grabe. Sunog na sunog talaga. What's up guys, good morning. This is our last day sa Baler. So mamaya alis kami, pupunta kami din ng Dinadiawan. Hindi na siya part ng Baler. It's an hour drive from here. Tapos magbabangka kami. Tapos doon kami matutulog overnight. Tapos tomorrow night kami aalis. Going back to Manila. Pero before we leave, nag-edit ako guys. Ito yung pang 9th session ni Joey. So malamang pag napanood mo itong vlog na to, napanood mo rin yung vlog na itong in-edit ko ngayon. So again, late kami ng 1 week. Pero yun nga, sayang, sana natapos namin ito before pa kami umalis para hindi ko na siya kailangan gawin dito. Pero nagkulang yung oras before kami pumunta ng Quirino kasi nga nagmamadali ako noon. Kaya eto, tinatapos ko to and then alis na rin kami maya. And di na rin ako sumama kaninang umaga sa pag-surf nila. Hindi dahil ayoko mag-surf or masakit katawan ko, pero kasi last night 2 AM na ako nakatulog kasi nag-transfer pa ako ng files para doon sa mga vlogs na nakaraan. So medyo talagang time consuming. Sana hindi ako napuyat, sana nakapag-transfer ako mas maaga. Pero nga kasi nag-dinner pa kami, marami pa ginawa. So sana nakapag-surf ako nila. But anyway, pinag-usapan natin kagabi, yung share ko sa inyo. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo ulit yung vlog before this vlog. It's a very important lesson, learning lesson na gusto ko i-share sa inyo. So yun lang guys, alis na rin kami in a while, tapusin ko lang to. And we'll see you there sa Dinadiawan. Hi guys, kakatapos ko lang mag-edit, kakatapos ko lang din mag-upload. Kaya kulang din yung na-edit namin before kami pumunta ng Quirino. Kasi ang plano namin is hanggang today lang. So yung vlog is pang hanggang today lang. So mag-extend kami hanggang tomorrow. So kailangan namin magdagdag na isa pang vlog. And wala sa plano yun. Pero katulad ng sabi ko sa'yo, a promise is a promise. Hindi lang yung promise ko sa inyo, pero yung pangako ko sa sarili ko na I wanna be able to do daily vlogging. And don't make yung mga nangyayari sa akin, situations na nangyayari sa akin as an excuse na o sige okay lang, isang araw lang naman na hindi ako makapag-vlog, susunod mag-vlog na lang ulit ako, tapos everyday ko ulit. Pero if you stay committed 100% to kung ano yung sinabi mo at sanay ka sa ganun, most probably lahat ng ipapangako mo sa sarili mo in the future, magagawa mo na maayos. And while I was uploading, meron akong pinost na picture sa Instagram. It's this one. So again, if you're following me Instagram, tapos napanood mo tong vlog na to, most probably nakita mo na tong picture na to. This one, yung nasa wave ako. Yeah, that picture. So katulad dun sinasabi ko sa inyo every vlog, follow me on Instagram. It's Smash Normal Basketball, it's Maverick Bautista. Kasi mas active ako ngayon sa Instagram. So kung active ako sa YouTube, nagdi-daily vlogs tayo, tingin ko mas kaya kong sabihin na mas active ako sa Instagram. Kasi sa Instagram, mas madami akong pinopost per day pagdating sa stories, pagdating sa mga post, and yung every post ko may story behind. So
mas marami kayong motivational messages na makukuha, inspiration pagdating sa journey mo, pag-abot ng pangarap mo. And in that way, mas matutulungan kita. So please follow us on Instagram, Maverick Bautista and Master on Basketball. And that's it guys, paalis na rin kami. Hindi ko alam kung tutuloy kami doon sa Dinadiawan, biglang may change of plans. Pero pwede pa rin kami matuloy, pero kung hindi, ubusin ko ulit yung oras ko, magsusurf ako kasi hindi ako nakapag-surf kanina umaga. Katulad sabi ko sa inyo dun sa past vlog ko, I really wanna be good dito pa rin sa surfing. Gusto ko talaga siyang masterin. Hindi dahil gusto ko siyang karirin professionally, pero deep inside me, this is what I want to do. And katulad na advice ko sa inyo last time, if meron kang na-discover na meron kang gustong gawin sa buhay mo, or meron kang bagong gustong gawin na dati hindi mo ginagawa, regardless kung feel mo late ka na, or matanda ka na, or bata ka pa, do it. Because it is you. It is you. We are talking about life here, guys. It is you. It defines who you are. It defines the kind of life that you want to have. So guys, kapag may discover kang bago, huwag mo ipagkait sa sarili mo yun. Give it to yourself because you deserve it. Nagawit mo sa tulog. Ulo, tanggal yung ulo. Kim, iwan ka na, tapos ako mag-upload. Gay. Hindi nga, seryoso. Wait lang. Sabi na, wala na, wait lang, gagawin itim mo. Pinapantay ko sa kulay ng singit ko. Tara na, ito na yung kamay, tulong na kamay. Uy, laptop. Tara na, tatayo na. Tara na kasi. Yes. Na, tara na. Tayo, isa mo. Tara na. Jeff. Let's go. Susan! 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 Doon kami lagi kumakain kay Ate Susan. Kaya papavulcanize po. Bulong. Itong harap. Pasok na. So papavulcanize muna kami kasi medyo malayo pupuntahan namin, tapos ewan ko kanina umaga lang flat yung gulong namin, flat na flat. Breathing in and breathing out to get smarter. Not working out for me, yeah. Got the money on my mind, tell my mommy I'm alright. Even laughing at the tricks you tell me. Keep myself inside the lines, neat and tidy all the time. Ano pa yung iba nyong in-offer? Meron po tayo siya yung personal breed, which is group training, sir. Ano yun? Semi-personal training. Paano yung semi-personal? Anong pinagkaiba nun? Hello? Hello, ano yung pinagkaiba nung semi-personal sa personal? Group training, sir, yung semi-personal training. Nagtuturo ka din ba sa Mavs? Ay, hindi, sir. Bakit? Magkano daw ako na Jeff? Magkano daw? Jeff, talo. Yung... Sabi ko na po tayo ito na ito, sabi na. Joke kayo ang buta. Seryoso ako eh, gano'n. Nakalat po ako eh. Mark, mag-tripan yan, nasa vlog ka, Mark! Ay, coach. Pagbalik nyo, kaya na-fly ka dito. Tatlo yung darating na stay-in eh. No sleeping, it up now. It's the weekend, DJ, yeah, that's all. Party all night long. What's up guys? Dito kami sa Dinadiawan. Mamalengke lang kami, tapos magbabang kami papunta doon. So doon kami matutulog, then sunduin nila kami bukas. Diba rin? Sisusundo. Sino susundo? Si Lord. That's bad. Sino sila? Sunog update. Sunog up. Contestant number 1. Sunog. Contestant number 2. Sunog. Contestant number 3. Sunog.
Ng mga to hindi sunog yun. Ako pinakasunog. Sunog nga oh. Exact patient coach. So dun sa pupunta namin guys, walang kuryente, walang signal. Tapos wala kaming tutulugan, sa sand lang kami. Wala rin kaming dalang tulugan. So hindi namin alam pwede mangyari sa amin doon. Basta magkakasama kami doon the whole night hanggang bukas ng siguro mga tanghali before we go back to Manila. Tignan natin guys kung anong pwede namin gawin doon. And hindi ko talaga alam saan matutulog. Basta this is gonna be a new adventure. Bahala na. Tangina mo ulit, gago. Ikaw pala yung umuutot. Gago ka, hindi na ako umutot eh. Eh, dito galing sa inyo, yung sa harapan yung umutot eh. Nagpo pa ako dito para maamoy ko lang. Tanong mo kay kay Chef. Dapat may nagreklamo doon. Parang bulok na kanal. Biko eh, parang Poso Negro. Bulok pa sa kanal eh. Hanggang pag umutot damay, parang aso nang hahabol. Utot! May utot! Breathing in and breathing out to get smaller. Not working out for me, yeah. Got no money on my mind. Tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside the lines. Neat and tidy all the time. If you ask me, I am fine. Got no money on my mind. Ron! Dagdagan mo konti pa yan, Ron! Uy! Dagdagan mo konti niyan. Magbabayad pa kami. Magkano? Magkano, te? Natatawa daw siya sa kulay mo. Ay, ako sa kulay mo. Kulay puno ka na, oh. Di ba ha? Ikaw kulay lupa eh. Kulay putik to eh. Pwede ka nang lagyan ng dahon eh, tapos ugat. Bitawa mo, pwede sa lang, mura lang. Nilagyan ng sound effects. Saray ko! Hindi talaga masakit. Love you. Sabi ito. Ayun na, tala mo. Ayun na. Galit na siya eh. Brad, tama lang, Brad. Tama. Nakainom ka rin. So dahil ito na yung mahuling araw namin. Ito na rin yung mga huling pera namin. Baka pwede pa to dito. Ito na rin yung mga huling pera namin. Ayan lahat, lagay mo dyan lahat. May load dyan, ayan, lagay mo rin. Kapit. So before pumunta doon, okay naman, meron kami pan dinner, pan breakfast, pero di pa kami kumakain halos today, kaya kakain muna kami ngayon. Pagkakasya-kasyahin namin yung mga 400 to eh. 400 puro siomay. Tara, kain tayo. Ano? Ulamin mo yung cracklings? Sige, kumakain siya. Ulamin mo yung cracklings? Seryoso? Pag walang-wala ako, yung inuulam ko. Ako inuulam ko mentos eh. Kuha dala ko mentos doon. Pakatibayan tayo. Ito na lang yung pera namin. Garlic rice. Galing na ulam. Assorted. Pakita mo nga sana ron kung paano mo inuulam yung cracklings. naman kayo sa mahihirap na pagkain. Okay na daw, 1.5 sa bangka. So okay na yung 1.5 sa bangka. Medyo okay na yung budget namin. Pero zero na kami. Wala na, ubos na. 8 days na kami dito eh. Masagad na yung budget namin. Paano yan? Tag-iisa muna. Tag-iisa. Pampalasa lang to. Pampalasa lang. Ayun bro, kropek. Kropek ang mahirap. Pag ubos na ubos ka na, doon lumalabas yung diskarte mo na ron. Pinapasarap niyo. Pinapasarap para makalimutan niyo yung cracklings. Pinapasarap niyo ba yung cracklings? We survive. Kanina, ano na tayo kanina? Ngayon na. Yung pagod. Pagod! Gutom. Nakatayo ko dyan kanina. Tapos? May nagtanong sa akin, boss, magkano soft drinks niyo? Kurutin yung mukha eh. Porke may team. Alright! Gusto tayo kumain. Naka-survive si Saito.
Unang-unang hapon na inulam yung cracklings. Kamusta, Sai? Sarap. Ako, first time ko rin. First time ko rin yun. Inulam ko yung cracklings. Kanina pinagtatawanan ko pero nung naubos yung siomay ko, inulam ko na rin yung cracklings. Iba talaga pag nasasagad ka. Yung pigang-piga ka na, no choice ka na, doon mo mararanasan lahat ng diskarte. Kakainin mo lahat. Kahit sa mapakinggan. Hi guys, nandito na tayo sa Dinadiawan. Dito kami sa ng bangka. Unfortunately, inabot kami ng 7 PM kasi meron siyang inatid na iba. Pero anyway, bukas papakita natin sa inyo yung ganda ng location na pupuntahan namin. Tapos pipilitin natin makapag-video tonight gamit yung flash natin. So malamang di kami matutulog nito. It's gonna be all fun buong gabi. Tapos bukas, yung mga activities na hindi namin nagawa today, siguro bukas namin gagawin. So guys, hintayin nyo yung tomorrow kasi it's gonna be really fun. Kasama natin sila Rene, lahat kami. Tapos maganda yung sun dito, it's white. Sama ko pala si Direk, yung nag-ayos ng ilaw ko, nung cameraman, lahat-lahat. Ito siya. Direk, ano masabi mo, Direk? Maganda naman yung setup natin ngayon. Medyo nahirapan kami kasi medyo madilim eh. Pero nabawi naman namin sa ilaw. Okay naman lahat. So lahat ng vlogs ko simula vlog 1, siya yung director ko. Ngayon ko lang ni-reveal. I-add nyo pala si Jeffrey Carriazo. Ay ka, Direk. Si Direk pala. Guys, patuloy nyo lang supportan si Mab. Sunog number 2. Mukha ba may sunog? Tawag kayo ni Direk, ilagay dito. Sup? Sup, sunog 2. Sup, sunog? Sir, magkano sir? And the final Candidate sunog. number 1. Magkano, sir, pag nagtuturo kayo sa Baler ng surfing, magkano? Mura lang basta magpapaaraw ka muna. Yan. Sige na. Mommy, I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside the lines, leaving tidy all the time. If you ask me, I am fine. Got no money on my mind. So palis na tayo, papunta na tayo doon sa kabilang isla. Sobrang dilim, hindi ko alam paano nila ginagawa. Wala, hindi makikita yung daan. Tiwala na lang tayo kay Kuya. Don't you worry about it. Got no money on my mind. Tell my mommy I'm alright. Even laughing at the jokes you tell me. Keep myself inside the lines, leaving tidy all the time. If you ask me, I am fine. Got no money on my mind. Hindi na ang budot siya eh. Pambiraw siya. Ayun! Sino next? Nagalit.
Puta yun, may buhangin pa. Wala lang yung luluto. Wala na yung fry na looban. Natuto. Ne, itigil mo na yan. Nasa isla ka na eh. Ang ginagawa mo? Signal eh. May signal? Oo. Custom. Nasa isla na tayo. Kaya may isda mo. Ano, Franz? Hey, coach. Ayos ba? Ayos ba yung unang sama mo sa amin? Ito na yung una't huli. Hindi. Sama pa ako sa Calagwas tsaka sa Palawan. Yun ang gusto ko marinig. I'm so good at pretending. Keep on smiling in my tiny bubble, like a movie without ending. Spending time like it was going backwards. Posters covering my walls, but they fall down. Diving deeper in the books that we read blind. Breathing in the Level 2! Kita mo takpan si Kim. Dito ka marap. Level 50! Dito ka marap, Kim. Masakit sa mukha! Palakas tuho dyan! keep myself inside the lines, leaving tidy.